Audio Jungle. What's up mga katropa, so mayroon tayong Ford Ranger 2015 model. So ang kinukumpli ng customer nito, wala siyang hindi gumagana yung 4-wheel drive niya. Tapos yung 4-wheel drive niya umiilaw sa instrument panel niya. Yan mga katropa, yan ang nirereklamo ng customer. Nagbe-blink yung ilaw ng transfer case niya. So check muna natin sa computer kung ano yung problema nito. So mga katropa, check muna natin. So ito yung trouble code niya mga katropa, mechanical transfer case 4x4 switch circuit short to battery. So may problema nito. Check muna natin yung fuse niya kung okay ba ang fuse niya. So mga katropa, check muna natin yung fuse, mga fuse lahat, kung buo ba yung fuse niya. Ito yung fuse F6. So wala naman tong F6 dito. Okay naman yung fuse niya, buo naman siya ang fuse niya. So i-check natin yung relay. Tatlong relay nito, R17, R15, R16. So ito yun. Ito yung i-check natin. So may positive siya. Ito, tingnan natin yung isa. Ito nalaglag pa. Ito, mayroon siyang positive sa relay. Tingnan natin dito sa isa. Mayroon din siyang positive. Dalawa. Check natin yung ground. So mayroon siyang ground. So mga katropa, na-check naman natin yung fuse. Okay naman yung fuse, okay naman yung relay niya. So titingnan natin doon sa may loob yung switch niya sa double. So ito yung switch niya mga katropa. Tatanggalin natin to. Ganyan. Gutin natin. Ito yung switch niya dito. I-check natin yung electrical. Tingnan natin kung may positive ba siya o wala. Mayroon siya. Tingnan natin yung ground. Kung mayroong ground. So mayroon siya. So mga katropa, tatanggalin natin tong switch nito. Baka dito yung problema niya. Tatanggalin natin ito. Switch niya. Tigas pa naman ito. So mga katropa, ito yung transfer case switch niya. So bubuksan natin ito. Titingnan natin yung transfer case switch niya. So ganahin mo lang. Ito nga yung naging problema yung mga katropa, kasi ito yung naging problema yung mga katropa. So nabasa ng tubig yata to, nabasa ng kape. Yan no. So kailangan natin to linisan, tapos balik natin. Linisan muna natin, tapos balik natin. So mga katropa, nalinisan natin, ibalik natin to. babalik natin doon, kakabit natin, titingnan natin kung gagana na yung
transfer case niya. Mga tropa, nawala na yung ilaw ng 4-wheel drive. So testing natin, off natin. Andar natin, start. Wala na siyang ilaw. Dati nagbe-blink yung ilaw niya, kahit anong mo nagbe-blink yung ilaw. So lagay natin neutral natin. Neutral. Tapos lagay natin sa 4 high. So yan na. Gumana na yung 4 high. Tapos ay 4 low natin. Yan, nakagumagana na yung 4 low. Tapos lagay natin sa 2 high. Yon, okay na. So okay na yung problema niya mga tropa. So ganyan lang mga tropa, basic ng pag-troubleshoot ng electrical. So maraming salamat sa mga nanonood sa YouTube channel ko.